lang natin dito. Tapos yung sili, lagyan na natin. Tapos magdagdag pa tayo ng konting paminta. Pwede kayo kung ayaw nyo ng maanghang, wag na siguro. Pero ako kasi masarap yan. Okay? Takpan natin at pakuluin ko ulit. Hi guys! So today meron na naman tayong bagong video or bagong lulutuin at ang ating menu for today ay adobong manok sa gata. So first, ito ang kailangan natin ng manok. Ito ay 1 kilo. Then, sibuyas at saka bawang, siling green at saka dahon ng laurel. Then, mantika at saka paminta. Kailangan din natin yan. And then, maglalagay din tayo syempre ng toyo. 120 ml at saka suka na 50 ml. And then syempre kakailanganan din natin ng gata. Ito yung pangalawang piga ng gata, isang baso siya. So kailangan pala malaki yung nyug natin para mas masarap, mas malasa yung adobo. Then itong ating unang piga ng gata. So game, let's start cooking. Ayan, painitin muna natin yung kawali bago tayo maglagay ng mantika. Okay, so, syempre pag mainit na lalagyan natin ng mantika. Ayusin ko lang ang camera. Okay, so, pag mainit na yung kawali, tsaka yung mantika, agisa natin yung bawang. Then, sibuyas. Wait lang natin na maluto. So, kapag medyo luto na yung sibuyas, lagyan na natin yung chicken. Isa-isa ko para hindi masama yung tubig. Okay. And then mix natin sa loob. At takpan muna natin. At hayaan natin na maluto yung manok. Next, ayan. Lagay natin itong ito yung pangalawang piga ng gata. So, ayan. Hayaan lang natin na lumambot pa yung manok. Sa tulong ng pangalawang piga. Okay? Okay, so tignan natin, check natin. So, ayan. So, konti na lang yung sabaw niya. Mix lang natin saglit. Para hindi masunog yung ilalim. Ayan, malapit na siya, girl. Next naman, lagyan na natin yung toyo. Yung 120 ml na soy sauce. Lagyan lang natin. Pati na rin yung lahat na rin natin ng paminta, konting asin if gusto nyo or hindi, konti lang. Then ilagay na rin natin yung dahon ng laurel at
Takpan natin. Okay. Next, after 5 minutes, i-check ulit natin. Yan. Bango. Next, itong ating suka na 50 ml. Yan. At, takpan ulit. Oh, wait lang natin na maluto yung suka. Kasi yung manok, luto na siya. Naluto na siya kanina. Okay. Okay, so check ulit natin. Ayan. Mix natin. Wait, titikman ko lang. Titikman ko lang. Ako muna. Sarap. Next, lagyan na natin tong, ito yung unang piga ng gata. So, yan. Boost lang natin dito. Tapos, yung sili, lagyan na natin. Tapos, magdagdag pa tayo ng konting paminta. Pwede kayo, kung ayaw nyo ng maanghang, wag na siguro. Pero ako kasi, masarap yan. Okay? Takpan natin at pakuluin ko ulit. Okay, so balikan ulit natin. Yummy! Tikman ko muna. Tapos itong pipigayin ko lang tong konti. Konting sili. Medyo may anghang. Yeah, tikman ko lang. Tikman mo na guys. Sarap. So, luto na. Patay na natin yung apoy. Okay. Ayan. So, ito na siya. Alam mo, mukha siyang dinuguan, tsura, pero hindi. Sarap. Guys, maraming salamat sa lahat ng mga nanood at salamat sa panonood. At kung nagustuhan nyo ang video na ito, please give us a thumbs up. At kung hindi ka pa po nakakapag-subscribe, please mag-subscribe ka na po. Maraming salamat!